It's time to go away. It's time to go away. It's hard to recognize the closest of surprise, but it's too late. It's just too late to stay. Too late to stay. We'll always be together. Has taught me to be brave. No matter where I go, I'll never find a better place. Flying miles, 7 miles away. I see it every day. I'll have to try. I'll just close my eyes. I know it's mine.
the last dance for me. Yeah, oh I know that the music's fine, and it's sparkling wine, no one knows more. Laugh and sing, but while we're apart, don't give me your heart to anyone. That's all for it's inside you. All when it's on to you,
Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay pa po ba tayo dito? Ayan. So, magandang gabi po ulit sa ating mga nagagawampuhan at nagagandahang bisita ngayong gabi dito. Ako po ulit si Chill from Paymaya po. Nandito po ako para mag-present ng aming produkto. Ayan. So, bago pong lahat, gusto ko muna po pasalamatan sila si Ma'am Leopoldo, si Sison at mga organizers po ng event na to sa pagbibigay sa amin ng opportunity na makapag-present po sa inyong lahat. Ayan. So, start na po tayo. May tanong lang po ako. Sino po sa atin dito ang merong Facebook ngayon? Ayan. Lahat po tayo may Facebook, diba? So, ganyan na po tayo ka-modern ngayon. So, using Facebook, sobrang dali na po makipag-communicate sa ating mga mahal sa buhay. Kahit nasan sila, pwede po natin sila makachat. So, ayan. So, ito po bang Facebook ay naka-install sa ating mga cellphones? Yes, ayan. So, ang Paymaya po ay parang gano'n din. I-install nyo rin po siya sa inyong mga cellphones. So, ano ba si Paymaya? Ito po ang hawak ko. Ito po ang isang Paymaya QR Kit. Si Paymaya po ay isang uri ng pambayad sa ating mga bilihin. So, ayun, imbes na pera ang ipangbabayad natin, magbabayad tayo gamit ang Paymaya. So, ano ba ang kagandahan ng Paymaya? Of course, ang Paymaya, hindi mo lang kailangan magdala ng pera. Hindi naman sa sinasabi ko marami ng mga magnanakaw ngayon, pero minsan nakakatakot na talaga na magdala ng maraming pera. So, kapag may Paymaya ka, ito na lang yung lulugan mo at yun na yung gagamitin mong pambayad. Yun. So, bakit ko ba ito sinasabi sa inyo? Si Paymaya po pala ay pagmamayari ni Smart. So, sino ba mga Smart users dito? Ayan, mga Globe. Ayan, marami din. Pero okay lang yun. Kahit Smart ka o Globe, pwede mong gamitin sa Paymaya. So, ayun nga. Bakit ko pa sinasabi yun ito sa inyo? Si Smart or si Paymaya, meron siyang gustong mangyari sa bansa natin, sa Pilipinas. So, ang gusto niya, tayo, ang Pilipinas, ay maging cashless na. So, iiwasan na natin ang pagbayad ng pera, ganyan, ng physical na pera mismo. So, ang gusto nila, unti-unti na magbago yung paraan natin ng pagbabayad. So, yun ay through Paymaya. Ayan. So, nandito ako ngayon upang i-offer ito sa inyo. So, ano ba ang laman ng ating Paymaya QR Kit at sino ba ang ino-offeran ko nito? Ino-offeran ko lahat ng merong negosyo, mga tricycle drivers, mga may-ari ng sari-sari store, mga may pwesto sa palengke, at iba pa. Lahat ng tumatanggap ng bayan. So, ano ba ang laman ng ating Paymaya QR Kit? Bubuksan ko pa. So, ang laman niya, meron siya itong QR code. So, ito ang gagamitin. Ito ang gagamitin ng lahat ng tindahan, tricycle, palengke. Ilalagay nila to sa kanila
gagamitin nila yung cellphone nila, yun nga, yung app na Paymaya para magbayad. So, tatapat nila dito at magbabayad sila. Yun. Marami na rin gumagamit ng Paymaya ngayon. And ano pa ba naman? So, meron tayong cellphone na laman. Ang Paymaya. Ito, ang cellphone na to ay para makatanggap ng notification na nagbayad na si pasahero. So for example, ako si pasahero, sasakay ako ng tricycle. Etong cellphone ko, gagamitin ko pang-scan ng na meron sa lahat ng tricycle at ilalagay dito ako magbabayad. Pag nakabayad na ako, si driver, gamit ang cellphone na to, matatanggap niya na nagbayad na ako sa kanya. Ayan. So, pangatlo, ano ang laman ng ating Paymaya? Ito, ang Paymaya ATM card at beep card. So, sino ba nakasakay na sa MRT ngayon? Marami na rin ba? Ayun, so beep card, ginagamit na rin siya doon, and ATM. So, lahat ng kita ng tricycle driver or ng may-ari ng tindahan, may-ari ng may pwesto sa palengke, lahat ng kita nila papasok dito sa ating ATM card at dito nila withdrawin ang kanilang mga pera. So yun, makakatulong din siya para makapag-ipon si driver or yung kung sino mong may negosyo. Yun, gamit yung ATM, hindi sila parang gastos na gastos dahil nandiyan lang yung pera nila. At least pag may ATM ka, diba, pwedeng nandito lang yung pera mo. Ayan. So, ano ba, bakit ko ba ito sinasabi sa inyo? So, eto po, kit na to, pag nag-register kayo sa amin, pag naglagay kayo sa mga tricycle nyo, sa pwesto nyo, libre nyo po siyang makukuha. So, sinong gusto na libreng cellphone? Ayan, dami. So, yun, kapag ka nag-register kayo sa amin sa Paymaya, magkakaroon kayo ng libreng Paymaya pin. So, yun, ididikit nyo lang or lalagay nyo lang sa mga pwesto nyo yung QR code para pwede na magbayad sa inyo yung mga customer nyo. Okay po ba? Okay, so, ayan. Yun, nakausap ko na po si Sir Alaminos. Siya po ang presidente ng TODA or Association ng TODA dito. So, uunahin po natin yung mga tricycle na magkaroon ng libreng Paymaya kit. So, magkakaroon po tayo hindi ngayon ng panibagong meeting para makapag-register po lahat ng TODA na meron dito sa Alaminos. So yun, sobrang sosyal na ng Alaminos na siya first na probinsya na magkakaroon ng cashless transaction sa mga tricycles natin. So yun, pero kung meron naman po kayong business like mga yun nga, sari-sari store, palengke, nandiyan po ang aking kasama, napakagandang si Millicent. Pwede niyo po siyang i-approach para magtanong kung paano mag-register sa Paymaya. Ayun lang po, maraming pong salamat.
Dugo Farmers Association, Balayang United Farmers and Irrigators Association. Yun. Samahan ng magsasaka at mangingisda ng Kayungay. Kayo ba? Buhay na buhay pa rin kayo kahit na pagod kayo nito mga nakarang araw. Ruat Mangas Farmers Association. IFAA, nandito po ba sila? Kipuan Farmers Association. Malao Farmers Association. Sabangan Farmers Association. Santa Maria RIC. Amangbangan RIC. Amangbangan Farmers Association. Sa mga magsasaka ng tawing-tawing. Wood Farmers Association. Bayan PC. Patnubay ng PC. Andun yung mga taga-Patnubay, multi-purpose cooperative. QTV. Sa mga taga-QTV, sa mga magsasaka ng Balango. Pangasinan Fisher Folks Association. Siglat Fisher Folks Association. San Roque Farmers Association. San Roque Farmers Association. Polo Farmers Association. Kasi mga taga-Polo, ayan yan. Inirangan Farmers Association. Ayun. Damayan Farmers Association. One Farmers Irrigators of San Vicente. Paud Limakita Farmers Association. Victoria Fisher Folks Association. Zone 1 Fisher Folks Association. Yan, sila po yung ating mga miyembro ng Alaminos City Farmers Fisher Folks Association. Nandito din po ang Hamlet Islands Total Federation. Hindi na po namin isa-isahin sa kami po nila. And then ang Suki Market Vendors Association. Asan po ang miyembro ng Alaminos 100 Islands Total Federation of Alaminos? Palakpakan po. Magsitayo po kayo lahat. Palakpakan naman natin ang sektor ng mga tricycle drivers dito sa ating lungsod. At syempre, hindi lang sila nandito rin ang ating mga kaibigan from Suki Market Vendors Association, Leopoldo Vendors Association, Leopoldo Management, at Suki Market Management. Syempre, hindi rin magpapaulitan lagi sa ating mga kasama sa City Cooperative Development Council. Andiyan ang Maui Alos Farmers Multipurpose Cooperative, ang Alaminos Savings and Credit Cooperative, ang MPREP MPC, ang Ababon Transport Sector Transport Service Cooperative, syempre ulit ang Bayanihan, Patnubay. Andito rin po ang miyembro ng transport sector mula naman sa mga Hyatt van. Andito rin po sila. Yan. At syempre ang Alaminos City OFW and Family Association or ang ACOFA. Kumusta po kayo lahat?
titala niya? Siyempre, hindi magkakahuli yung boss ko, si Sir Solomon B. Tablang. At syempre, hindi rin pautuloy yung gusto. Engineer Wilson Gamba. Yes. At ganun din po si Sir Bernard Capitli ng BPLO. At si Sir Maximino de la Cruz ng Transportation Regulation Unit. Yes, si Sir Max po, siya po ang ating chairman ng ating event committee. At syempre, nandito rin po ang ating information officer, Ma'am Venus Balba. At ang ating bisita, Ma'am Verna Yurabago. Meron pa po ba tayong mga kasamahan na nasa labas pa? Kung meron pa po, papasukin na po natin. Magsisimula na po tayo sa ilang sandali. Inaanyayahan po muli natin lahat ng nasa labas na tayo po pumasok na sa ating po mga city councilors na narito po ngayon. Kung maaari lang po, dumito na po tayo sa ating presidential table. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Masanto siya labit si kayo namin. Naimbag na rabihi, kada kayo amin. Good evening to each and every one of you. English. Hindi naman. Welcome po sa ating Cooperatives, Market, Vendors, Association, and Transportation Night. So ang gabi po ito, daddies, ay ating binibigyang pugay ang ating partner, ang batayang sektor ng ating lipunan. Ayan, so good evening po ulit sa inyo. At hinihiling din po natin yung ating partner na mga dito po sa Transport Vendors and Association Line. Sila Sir Wilson Campa, Sir Max Simino de la Cruz, Sir Bernard Capitli, and Sir Solomon B. Tablang. Dito po tayo sa ating presidential table. Salubungin po natin ng palakpakan ang ama ng lungsod ng Alaminos, City Mayor Arthur F. Celeste. Kasama rin po niya ang ating panauhing pandalan, Mark Ronald Guzman Dambino. Palakpakan po muli natin
Naimbang garabiin kada kayo amin. Good evening to each and everyone. Welcome to our Cooperatives, Market Vendors, Associations, and Transport Night. At Gladys, ngayong gabing ito, gaya na nabanggit natin kanina, itong gabing ito ay pasasalamat para sa ating kapartner na mga batayang sektor ng ating lipunan na kabahagi natin sa pagpapatupad ng papaunlad ng antas ng kabuhayan ng ating mamamayan. Kaya ang gabing ito po ay para po sa inyo, kaya palakpakan po namin ang bawat isa. Tama yan, ating din. Palagi nga sinasabi ng ating mahal na City Mayor na hindi lahat ng pag-ulat ng Alaminos ay hindi nakadepende sa isang tao, kundi sa effort ng lahat po ng sektor ng ating lipunan. Kaya palakpakan niyo po ang mga sarili kasi lahat po na nakikita yung pag-ulat, kabahagi po kayo po. Yes. At para po pasalamatan natin itong gabing ito, inaanyayahan po namin ang lahat ng tumayo para po sa panalangin, pag-awit ng Pilipinas ng mahal at ng Pangasinan. I'm so blessed, my Lord, I can see you.
Maaari na po tayong maupo. Muli magandang gabi po sa ating lahat. Para po masimulan ang ating programa, i-welcome po natin ang magbibigay po ng pangbugat na mensahe sa gabi nito. Nais po namin tawagin ang ating event vice chairman para sa Cooperatives, Market Vendors and Transport Line. Please welcome Mr. Solomon B. Tablang. Thank you so much, Gladys. Sa ating pong pinakamamahal na ama ng siyudad ng Alaminos, ang ating pong susunod magiging ama ng Poblacion ng Pangasinan, Mayor Art Celeste. Talapakan po natin. Of course, kasama po niya ang ating guest morning speaker, ang ating pong magiging pangalawang ama ng Poblacion ng Pangasinan. Wala po iba, palapakan po natin si Sir Mark Ronald Alaminos. Gusto din po natin batiin ang ating po very supportive and hardworking City Councilor, Attorney Leopoldo. At ang susunod din po na magiging City Councilor din po natin to represent our Vice Mayor, Madam Verna Rabago. Gusto po din natin batiin ang ating very supportive and hardworking City Administrator, Dr. Emilio Villado. Ganun din po yung ating po mga iba't ibang department heads. We have here Sir Bernard Capitle ng Business Permit and Licensing Office, Engineer Wilson Campa ng Market Office, Ma'am Araceli Talanya ng Agriculture Office, Ma'am Venus Balwa ng City Information Office. Of course, gusto ko din pong batiin ang ating pong Active President, Punong Barangay Abilino Cortez. Palakpakan po natin. Ang Presidente rin po ng Hamad Islands TODA, Sir Numero Kenyo. Lahat ng members ng City Cooperative Development Council, lahat ng ating mga bisita na nandito po ngayon, lahat ng mga membro ng Cooperatives, Association, Transport, and Market Vendors, sa inyo pong lahat, magandang gabi po sa ating lahat. So ngayon, gabi nito ay, ito po yung gabi po natin. Naniniwala po tayo sa ating LGU, ng ating mga associations, ng ating mga kooperatiba, ng ating mga transport group, at ng ating mga market vendors. Kayo po ang mga partners po namin sa lahat ng programa, activities, at lahat po ng pinapatupad ng mga ginagawa po ng siyudad ng Alaminos. Kaya napakahalaga po ninyo para po sa atin. Kaya binibigay po natin ang gabi na ito. And I hope na huwag niyo po sanang sayangin yung ating pong Don Podring. Lahat po sana tayo ay sumayaw dahil ito po ay gabi po natin. So sa ngalan po ng LG Alaminos, sa ngalan po ng ating mahal na Mayor, welcome po sa ating gabi at mag-enjoy po tayong lahat. Maraming salamat po, Sir Solomon, sa mainit na pagbati po sa gabi nito. At para naman po bigyan tayo ng kanyang mensahe ng pakikisa sa ating pagdiriwang, pakinggan po natin ang mensahe ng napakasipag at napakasupportive na ating City Councilor, Attorney Cirilo Banrado. Palakpakan po natin. Salamat, Christine. Magandang gabi po sa ating lahat. Mga
farmers, mga tricycle drivers, mga vendors, ito po ay gabi ninyo. Ano po, bago ako magbigay ng maisip mensahe, gusto ko pong magbigay bugay sa ating mga kasamahan doon sa harap. Unang-una, ang ating napakabuting mayor at susunod na gobernador ng probinsya ng Pangasinan, ang ating ama, Mayor Mark Celeste. At siyempre po, yung kasama niya, itong susunod na maging Vice Governor ng Pangasinan, Honorable Mark Lambino. Nandun po. Parehong guwapo po yan. Parehong guwapo. Nandito po ang representative ng ating Vice Mayor ngayon, si Madam Berna Rabago. Nandito po ang ating City Administrator, si Ma'am Emilio Guiliado. Yung Executive Chairman pala ng okasyon na ito, ang pamangkin ko, napakagaling na cooperative officer natin, si Sol Tablang. Mga kapatid sa serbisyo publiko, mga opisyalis ng mga iba't ibang organization at mga barangays, nandito po ang ating Federation President ng Farmers, nandito po si Honorable Punong Barangay Abe Cortez, at yung Duda Federation President natin, si Mr. Aquino. Good evening po. Alam niyo po, siguro nagtatanong kayo bakit pagdating ng Pasko, pagdating ng pista, mayroon kayong nakalaan na isang gabi o isang araw para magdiwang ng inyong kasiyahan. Kayong mga grupo, transport, cooperatives, and market windows. Yun po ay ang binibigay ng ating lokal na pamalahan, ng lalo na itong mayor natin, upang kilalanin at magpasalamat sa inyo sa inyong papel sa pag-ikot ng gulong ng ekonomiya ng Alaminos. Gusto ko pong idiin ito na kung walang mga transport sector, hindi makakarating ang pagkain sa lamisa ni Juan de la Cruz. Ano? Hindi makakapasok yung estudyante natin. Hindi po makakapasok sa opisina yung empleyado. Anong mangyayari po sa ekonomiya natin? Hinto. Punta tayo dun sa mga vendors po. Kung wala tayong mga vendors, saan ibabagsak ang mga goods na manggagaling sa bukid, dalhin sa inyo, at manggagaling sa iba't ibang lugar para ibinta sa ating mga mamimili sa Alaminos. Walang gagawa yun kung hindi kayo. Kaya napaka-importante po ang mga papel ninyo. Mga cooperatives natin, kung wala ang mga kooperatiba na susupplement sa mga hindi masyado na ibibigay ng ating gobyerno sa ating mga members, saan po tayo tatakbo? Wala po. Ganon kahalaga ang mga papel na inyong ginagawa. Pero hindi naman lahat ay papel na ginagawa ninyo. Sana yung mga obligasyon natin ay hindi din natin kalimutan. Kung tayo ay nasa transport sector, huwag naman natin sobrang paningin sa mga riding public natin po, ano? Siguraduhin na natin yung mga sasakyan natin ay nasa running condition. Tayo naman kung tayo yung mga vendors, huwag naman natin dayain yung mga mimili na kulang yung timbang na binibita natin. Di ba ba? Yung quality ng mga ibibigay natin, dapat siguraduhin natin. Yun po, obligasyon po natin yan. Kaya sa muli ang panunusod ninyo sa pangunguna ng ating puting Vice Mayor, kasi Honorable Anton Perez, kung nagkakaroon kami ng mga usapin tungkol sa mga inyong sektor, palagi namin binubusising maigi dahil ayaw namin na kayo ay maggrabyado. Palagi po namin tinitingnan ang kapakanan ng inyong mga sektor para sa ganon, tuloy-tuloy ang pag-ikot ng ekonomiya ng Alaminos. Ano po? At sa mga tricycle drivers natin, baka narinig nyo na akong nagsalita sa mga lugar ninyo. Ulitin ko yung 13 commandment ko, ha? Ito, medyo papatawanan ko sa inyo. Kung kayo gumagawa ng kalukuhan, nag-GTX kayo o kinitix nyo yung kapitbahay ninyo, mga tricycle drivers, huwag kayong puhuli kay Mrs. Pag nahuli naman kayo ni Mrs., never na amin kayo, huwag kayong amin. Kahit magpitpitan tayo ng bayan, huwag kayong amin.
At kung napakaamin naman kayo, ang huling habilin, magdamay na kayo. Bakit? Si Kapitan Abby Cortez ginagawa din. Bakit ako lang? Sabi niyo na gano'n, ha? Yun po, medyo kunting patawa sa inyo. Pero naibigay ko na yung ibig ko sabihin sa inyo. Ngayon ay inyong gabi. Kaya magsaya tayong lahat. Salamat po! Palakpakan po natin muli. City Councilor Cirillo Banda. Susunod naman po magbibigay ng mensahe ng pakikiisa. Ably representing ang ating City Vice Mayor Jose Antonio Miguel Y. Perez. Bigyan po natin ng mainit na pagtanggap ang isa sa napakaganda nating panauhin, Miss Berna Rabal. Kung wala po ang mga toda natin, wala po
state-of-the-art ng Leopoldo Sison Convention Center na nagsisang venue ng mga big events ng syudad, conventions, activities at mga special occasions. Ang ating mga Children's Park and Activity Center ay patuloy na nagsisaging playground para sa mga bata. Dito rin natagpuan ang ating Alaminos City Sports Complex na nagsisaging lugar para sa mga sports activities at training ground para sa ating mga kabataan upang masali pang mahasa ang kanilang husay at galing sa larangan ng sports. At dito rin matatagpuan ang ating Stimulation and Activity Center o ang STAC, kung saan patuloy na tinutulungang maging produktibo ang mga may kapansanan. Sa katunayan, dito rin natin makikita ang maiwalas na opisina para sa ating mga lolo at lola. Tiniyak din ni Mayor Art ang pagkakaroon ng ligtas ng mga pamahalaan dito sa ating syudad sa pamamagitan ng Forced Shelter Assistance Program o ang Sison na nagsimula noong taong 2016 na naglalayong mabigyan ng libre, sente at matibay na tinamang ang mga mamamayan ng syudad na kadalasan sinasalang ng mga kalimitan upang sigurihin ang kanilang kaligtasan at maiwasan ang pagbubulis ng buhay. Sa ngayon ay maabot na sa 161,000 units ang ating nalaliwag sa mga beneficiaryo sa Pangasinan Department of Social Welfare and Development Office at ng National Housing Authority sa tatlong magkakaibang size, kabilang dito ang Sitio Santo Rosario sa Barangay Luca, Sitio Lumos sa Barangay Pangasinan kung saan napatayo ang ng isang elementary school at sa Barangay Victoria Terma. Patuloy din ang pangangalaga ng ating mga bakawan o members dahil sa ating itong proteksyon sa mga nakatira sa mga coastal barangays at nagsisindi itong pagpugan at tirahan ng mga isda para sa masagalang huli at kabuhayan lalo na sa ating mga maliliit na mga isda. Sa katunayan, noong taong 2014 ay pinagbuhan ng Metro Pacific Investment Corporation o MPIC ang pagpapatayo ng Manual Appropriation and Information Center sa Barangay Wood dito sa ating syudad, ang kauna-unahan sa Luzon. Tinaulag din Mayor Art ang Maria Lagas Poblacion o ang M-Pacific Model Farm na matatagpuan sa Barangay Tangkara kung saan nakatayo ang Hammer Islands Ikawayan Factory na ngayon unti-unti na magkikilala dahil sa nagtatalo ng mga produkto mula sa bamboo o ang kawayan at higit sa lahat nakakapagbigay ng dagdag trabaho para sa ating mga kababayan. Makikita rin dito ang mga makakulay na ordinaryong na syudad na paboritong bench o size ng mga Alaminos, mga mag-aaral at iba't ibang grupo. Pinasigla din ang kalagayang pamaturismo sa syudad sa ilang mga malaki nitong Hammer Islands National Park. Ilan sa kanyang mga nagawa ng pagsasaayos sa mga pasilidad pamaturismo, kagaya ng pagpapaganda sa Local Park na paboritong Poblacion ng mga bisita upang magpanding at magsaya at kamakailan lamang ay pinasinayaan din ang mas pinalaki at mas pinagandang City Tourism Office. Pamuso din ang Boy and Bonsai Garden na tinaguli ang Soviet capital ng buong syudad dahil sa pamilihan ng architectural design na mga isang small nature ng ating mga isla. Pwede rin naman mag-relax ang buong pamilya at kabarkada sa ating entertainment area. Bawat turista ay sigurado mag-enjoy din sa mga samusayang activities sa ating mga isla katulad ng zipline at marami pang iba. Higit sa lahat ay ang pagkakaroon ng syudad ng isang pilgrim site kung saan ang 55 feet na imahe ng Jesucristong Tagapagligtas ay makikita sa tugtog ng Pilgrimage Island. Sa ngayon, paborito itong puntahan ng mga devoto mula sa iba't ibang panig ng bansa dahil sa 14 Stations of the Cross na makikita dito. Isama pa ang pagkakaroon o ang pagkakataon na matanaw ang kagandahan ng buong isla na ating mga karapiso para sa lahat. Sa malaking panahon, walang dating ang asenso at walang ang pinatuloy na progreso sa syudad ng Alaminos. Pagkaroon nito ang mga karanalang ibigawat sa syudad, kabilang nito ang Seal of Good Local Governance, Seal of Child-Friendly Local Governance, Public Visit Award, ang maraming pagpapit dahil sa nagkakasang damdamin at adhikain ng mga mamamayan sa pamumuno ni Mayor Art Celeste. Patuloy din ang trainings for livelihood para sa iba't ibang sektor ng ating syudad at higit edukasyon para sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng Alaminos City Scholarship Program. Sa kanyang maraming ay mababalaan ang taos-puso at tapat na hangain
Siya ay maasahan. Siya ang ating partner for change, Tagalampana, Mayor Arthur Delfino Celeste, na nagpakita ng tunay na kalinga sa barangay at nagparamdam na ang Alaminos City ay unang lakas sa lahat. Sa likod po ng mga progreso at pag-unlad ng ating lungsod ay dahil sa pamumuno ng ama ng lungsod ng Alaminos. Mga kababayan, ang ama ng lungsod ng Alaminos, City Mayor Arthur F. Celeste. Salamat, Tintin, sa iyong nagito'y nalalaing nga MC tayo taka ako garabi. Basit lang ako iti mensahe taka garabi kanya tayo. Tati kagaral tayo taka ke agratsak. Kada ito'y ako nga orkestra amoyo no kada fiesta, ang pinag-ahandaan lang palagi yung Grand Ball. Diyan na mga ala tayo hindi napintas ng orkestra kay Grand Ball. Pero ako, magbuhat nung ako ay naging mayor, lahat ng sektor dapat pare-parehas. Tikayat ko masawin. Dato'y orkestra, dato'y isang kanginaan, kansang kapintasan ng orkestra, ito'y probinsya ng Pangasinan. Kaya apat na gabi natutugtog itong orkestra ito ke masapol na diskitaan tayo man. So basit lang, iti mensahe kanyayo ako, at ikayat ko, antisyo nga may boss na kita nga butilya itasang-samo yo ang kayo unay nga partag uminom kayo tapno makasala tayo to'y madamdaman magulit ako at isang kapit na isang kalaingang agsala madamdaman at iti premyo na nagabukan niya. Ni dato'y ako, dato'y guest of honor, speaker tayo, di Vice Governor Mark Lambino, palagpakan tayo Marisuna. Ang salar, tindawat ko, kanyayo, nung putusan na, kakayat niyo nga gobernador ni Art Celeste, masapol nga putusan niyo man, di Vice Governor Mark Lambino ako. Ipakita kayo kanya na tadijay 4th District of Pangasinan dajay tatak na isang ni Secretary Raul Lambino kat isuna ako tiyak sa sakripisyo kanya nga tumultulong ijay 4th District of Pangasinan. So dajay tulong na may araramidan na kanya masapol nga bayadan tayo man dito'y 1st District o Pangasinan. Huwag kang mag-alala, Mark, nanya tibutos ko dito'y iso tibutos mo dito'y syudad ti Alaminos ako. Farmers, tricycle drivers, vendors, tiyata dito'y. Ang ating tema ngayong fiesta ito, masagder ya pangkakasakay, balbalag ya panabigan, pagabigan kan panasinso. Nabigsa nga panagkaykaysa, dakkel nga pagsayatan, tiiken pag-asinso, iti il ako. So kasano iti iso ako iti tema tayo tanda nga rabi kat isumat ti kayat ko nga imensahe kanyayo taka.
nga nuata iti makita ken marinaan nga panagkaykaysa maysa ken maysa adu ti maraming tayo askas maysa apo nga pamilya. So dawatag lang kanyayo nga nuanyaman kadi iti impakita kayo nga napigsa nga panagkaykaysa ituloy-tuloy tayo kumaapo daytoy tapno adu iti maarabit tayo nga pagsayakan dito sa syudad ti Alaminos. So tatay bagana kanya bagana to ni Atty. Panrodo nga importante iti role tayo amin apo dito sa syudad ti Alaminos. Jay role mi askas ibabaon dito sa syudad ti Alaminos. Hang mi maramit ti gusto apo nga trabaho mi no awan iti kooperasyon nga nagapo iti farmers, nagapo iti fishermen, nagapo iti naduma-duma nga organisasyon dagitoy toda apo nga si kayo kunana tatay ni Atty. Panrodo anyo ibaga no sino iti intulodyo ijay natarakin kunana tatay nga na makita yun ni Kagawad Proven ni Atty. Alfred de Castro isuda mo karot ti makingkukan ti natarakin kan kantutin ano yung kantutin so dagito yato bangsot na dagito yan nung na makita yung isuda ko ipulong yung kanya kabil tayo kay Facebook. So, nakayo po mga tricycle drivers, natayo po mga farmers, natayo mga vendors, dagkan unay itirol tayo po ito syudad ti Alaminos. Kaya tayo po mga pagkakitaan nyo, hanap buhay ninyo, dahil po sa pag-unlad ng ating lungsod, nararamdaman po natin na gumaganda ang hanap buhay ng bawat isa sa atin. At umaasa po kayo na lalo natin pag-ipayuhin na lalakas pa ang ekonomiya ng ating lungsod dahil sa susunod na taon. Lalo-lalo na itong mga tricycle drivers. Noong natuloy ako dahil plano the city government mayroon pong tatayong regional office ng Philippine Statistics Authority na itatayo natin sa Barangay Bulanoy na kung saan 3,000 tao ang araw-araw pumupunta dyan na manggagaling sa bayan ng Tarlac, Pangasinan at Sambales. So, dakkel manan nga tulong para kanyayo ako dahil ang tricycle drivers. So, kailangan ako iminsay tatakanyayo ang tayo sayangan datoy orkestra po sa nakasod nga ribo di bayad tayo kita tapos makasana tayo na masapol ang sana tayo amin niya po tornirado hanap langan ang salang kunanang buyaag langan na ditay siksi nga dancer dito sa manang kunana parehas kami nga aramidan at tangarabi. So kailangan na po happy fiesta agragsak tayo ang kararag tayo nasabay ko na tuwing ngarabi nga naragsak di pa nagsilibra tayo di fiesta sabay ko mapalpas na mas naragsak. Mabuhay po tayo lahat. Happy fiesta sa ating lahat. Muli po natin palakpakan ang ating pinakamamahal
Salamat, Ate Glad. Ang ating panauhing pandangal at tagapagsalita ngayong gabi ay Tubong, Pangasinan. Ang anak ni Sir Raul Lampino at Ma'am Marilyn de Guzman Lampino. Si Sir Raul ay Tubong Posorubio, nakasalukuyang Chief Executive Officer ng Cagayan Economic Zone Authority at kasalukuyan ding Presidential Advisor for Northern Luzon. Si Ma'am Marilyn naman ay dating Direktor ng John Hay Management Corporation at siya'y mula sa at kasalukuyang tumatakbong mayor ng Mangaldan. Siya ay may dalawang nakababatang kapatid na babae na parehong mga bigating abogado. Si Attorney Melanie Cia Lampino ang kanyang butihing may bahay. Nakasalukuyang nagtatrabaho sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System. Sila ay piniyayaan ng isang anak na lalaki. Siya ay nagtapos sa Mother Goose Special School ng elementarya at sa Philippine Science High School naman ng sekundarya. Nagtapos siya sa kolehiyo ng kursong Geography sa University of the Philippines, Diliman. Kumuha rin siya ng kanyang master's degree sa Public Management sa Ateneo de Manila University. Ang kanyang postgraduate management programs naman ay kanyang tinapos sa Asian Institute of Management at Institute of Small-Scale Industries sa UP Diliman. Ang ating panauhing pandangal at tagapagsalita ngayong gabi ay isang marangal na tao na may malawak na karanasan sa larangan ng public management sa pampubliko at pribadong sektor. Siya ay parehong nagtrabaho sa Kongreso at sa Senado. Naging technical staff din siya para sa core industries and locators sa Subic Clark Alliance for Development Council, Clark Freeport Zone. Siya ay nagtrabaho bilang Executive Assistant sa Office of the Chairman at CEO ng Philippine Amusement and Gaming Corporation mula July 2016 hanggang September 2018. Sa kasalukuyan, siya ang katuwang ng ating putihing Mayor Arthur Celeste sa pagsusulong ng pagbabago sa ating minamahal na probinsya. Ang tumatakbong Vice-Gobernador ng Pangasinan, atin pong bigyang pugay, Sir Mark Ronald de Guzman Lampino. Salamat, Ma'am Ana, para po dun sa napakagandang introduction ngayong gabi. Unang-una, gusto ko pong bigyan pugay ang butihing ama ng lungsod ng Alaminos, ang totoong partner for change. Walang iba kundi ang ating susunod na gobernador, Arthur Celeste. Gusto ko rin pong batiin ang ibang members ng Sangguniang Panglunsod na nandito. Ang Vice Mayor natin, Anton Perez, represented by Madam Verna Ramago. City Councilors, Attorney Man Radok, Attorney Alfred De Castro, Engineer Robert Ranoy, at Madam Rufina Gabriel. Gusto ko rin pong batiin ang iba-ibang department heads na nandito ngayong gabi, ang members ng cooperatives, associations, market vendors, transport groups, ating mga kaibigan, mga kababayan natin na taga-Alaminos, na ipag-arabayin ka na kayo amin, nawag nilabas na, kumusta po kayo at happy fiesta. Alam niyo po, ang isa sa pinakamahirap na gawain ay ang siyang nagiging huling speaker bago magsimula ang mga aktibidades ng isang selebrasyon.
Nasabi na po yan na lahat ni Councilor Bad, ni Mayor Celeste, ni Madam Verna, ang mga pinaka-importante points na di-discuss ngayong gabi po. Pero dadagdagan ko na lang po siguro ng isang personal na kwento. Ito po nangyari sa akin noong siguro mga 4 or 5 years old po ako. Naikwento ko din po ito dun sa bahay namin sa Musurubio noong Market Vendors Night, ng fiesta nila noong January. Tatanda ko po, bata pa po ako, ibang-iba pa po ang itsura ng palengke ng Pangaldan. Kung minsan sumasama po ako sa aking ina, si Marilyn de Guzman, pag kumakalengke po sa bayan. Magta-tricycle kami mula sa Barangay Budlang hanggang sa Poblacion. Tapos bababa po sa gilid sa tabi ng Farmasya Balingit. Pagdating po doon, sasalubong agad sa akin, unang-una po nasa bukana ng palengke, nandun po yung mga nagtitinda ng bigas. Kasi yung negosyo po namin nung hanggang kamakailan ay kami ay mga rice millers po sa bayan ng Pangaldan. May rice mill po ang aking pamilya doon na pinungunahan ng aking lola, yung NCD Rice Mill. At karamihan po na nagtitinda ng bigas sa amin po nagpapagiling sa Barangay Baril. So nandun po, naalala ko po sina Auntie Francine, ang mga Buyano. Sila po yung mga unang sumasalubong sa akin. Bata po ako noon, araw-araw. At tuwing nagpupunta po kami sa palengke, nandun po sila yung unang buwabati sa akin. Pagpasok ko po ng palengke, ang susunod ko po makikita ay yung mga nagtitinda ng gulay sa paligid. Maliit lang po yung tindahan ng Pangaldan. Tapos naikot po namin yung dry section, yung vegetable section. Pumunta kami sa suki ng aking ina. Meron lang siyang isang parating binibilhan ng bangos. May bias po ang aking nanay ng panahon na yun. Hindi ko yata umabot ang bangos ng Alaminos. Bangos ng dagupan lang yata yung umaabot sa amin sa Pangaldan. Kaya nung panahon na yun, hindi ko pa po alam yung lasa ng bangos ng Alaminos. Pagkatapos po nun, uuwi na ho kami at ihanda na po ano yung nabili. Mauulit po yan ilang beses sa isang buwan na sumasama ako. Paulit-ulit din po yung nangyayari. Binabati po ako ng mga nagtitinda ng bigas. Ganon din po yung mga sukit sa gulayan, sa iba-ibang section ng palengke, sa wet section, at uulit-ulit po. Hindi naman po, medyo maayos naman po yung buhay ng aking magulang na aking ina. Kaya kung minsan nung bata ako, tinanong ko po, English speaking pa po ako nung panahon na yun. Why do you know these people? Ang sagot lang ng aking nanay sa akin, Mark, these people are the most important people in your life outside of your family. Why? Kulit na bata, 4 years old ako nun. Pero why? Because they are the ones who give you your rights. Why? Because the lady inside is the one who gives you your vegetables. Why? And because the lady inside is the one who gives you the fish. Why? Because if you don't eat, you will get thin and you will get sick. Why? Because if you get sick, you might die. Usually, ganun po yung mga usapan namin maling pa po. Sa paikinin ko na po yung kwento sa madaling salita. Ang ating pong mga market vendors, mga cooperatives po, kayo po yung pundasyon na hindi lang po ng ekonomiya ng isang lokalidad, kayo po ang pundasyon na siyang catalyst tungo sa pagpapalaki ng isang pamilya. Ganun din po ang ating mga nasa transport sectors, especially po yung first level, mga padjak, mga tricycle drivers and operators. Kayo rin po yung unang level ng ekonomiya pagdating po sa transport industry. Nabanggit po kanina ni Atty. Ban, kung wala po ang mga transport sectors, ang mga tricycle drivers natin, especially po dito sa probinsya,
hindi po aandar ng mga goods na galing po sa mga palengke. Hindi po sila makakarating mula sa farms, papunta sa palengke, at mula sa palengke, hindi po makakarating sa ating mga bahay at sa ating mga mesa. Ganon din po, siyempre, ang ating mga tindero, tindera. Kung wala po sila sa ating mga palengke, wala pong pagbabagsakan yung mga produkto na galing po sa ating mga farms. Hindi rin po siya tutungo sa ating mga bahay, hindi rin po siya mapupunta sa atin. Sa madaling salita, tulad po ng ating team ngayong taon na to, Masakdariya, Pagkakasakay, Balbalagya, Panabigan, at Panasenso Balay, a strong unity, a boost to the development and progress of our city. Kung wala po yung tulong-tulong at pagkakaisa ng iba-ibang grupo na ito, titigil po ang ating ekonomiya sa first level, sa unang level, titigil po yung pag-asenso ng ating bayan, ng ating syudad, titigil po yung pag-asenso ng ating probinsya. Ganyan po ka-importante ang ating mga market vendors, cooperatives at members ng transport groups. Kaya po sa gabi ito, espesyal po ito parati, lahat po ng fiesta na napuntahan ko, meron talagang gabi na inilalaan para sa inyo. Kaya salamat po sa inyo lahat. Palapag po natin ang isa't isa. Nabanggit po kanina ni Mayor Art Celeste ng ating susunod na gobernador na ang aking ama nga po ay si Secretary Alaminos at siya nga po ang Presidential Advisor for Northern Luzon. Isa po sa itinutulak ng aking ama na siya rin binibitbit at gusto namin itulak ni Mayor Art Celeste ay kung paano po palakasin ang serbisyo dito po sa ating probinsya, particularly po sa agricultural sector. Unang-una po, yung pinaka-importante po punto, modernisasyon at mekanisasyon ng agrikultura. Kung mangyari po ito, sigurado makikinabang din po ang lahat ng ating market vendors. Sigurado makikinabang din po ang ating transport groups. Pagtataas po ang produksyon ng ating mga nasa sakay ng agrikultura, sigurado po, tataas din po ang kita ng ating mga market vendors at siya rin maaangat din po ang kita ng members ng transport groups. So sigurado po, tulad po ng pagbibigay ng first district ng pagmamahal sa isang Mark Ronald de Guzman Lambino na taga-bayan ng Malandan at bayan ng Pusurubyo. Masasabi ko rin po, Mayor Art Celeste bilang taga-4th and 5th District ng Pangasinan na bukas puso din namin po minamahal ang isang anak ng Alaminos at anak ng Bulinaw, anak ng Primero Distrito. Puno po pagmamahal ng 4th and 5th District sa pamilya Lambino. Sigurado po, yun din po ang pagmamahal na ibibigay namin kay Mayor Art Celeste. Muli po, salamat po sa pagkakataong ito na ako ay inyong inimbitahan bilang inyong guest speaker sa unang gabi ng fiesta ng Parang Festival dito sa Alaminos. Sana po, kung ano po yung pag-asenso ng Alaminos City, pagsinertihan po at pinayagan po ninyo ay i-share po ninyo ang inyong Mayor Art Celeste sa lalawigan ng Pangasinan bilang ating susunod na gobernador upang ang pag-asenso ng Alaminos ay maramdaman din naman po ng lalawigan ng Pangasinan. Salamat po, magandang gabi po sa ating lahat. Diyos Dardina, salamat na kayo amin. Happy Fiesta.
tawagin ay Sir pwede po sa harapan na lang. Nais po natin tawagin ang ating ama ng Luzon ng Alaminos, City Mayor Arthur F. Celeste, ang ating mga city councilors na nandito ngayong gabi, at ang ating miyembro ng transport vendors and cooperatives and associations, Sir Wilson, Sir Sison, Sir Bernard, and Ma'am Emily Villado, Ma'am Seth, and Ma'am Emily. Ma'am Venus po, para i-award ang ating token of appreciation. The City of Alaminos awards the plaque of appreciation to Mark Ronald Guzman Lambino in grateful appreciation of his esteemed presence, profound wisdom, and laudable support as the guest of honor and a speaker, which significantly contributed to the successful conduct of the Cooperatives, Associations, Market Vendors, and Transport Night held at the Don Leopoldo Sison Convention Center, Alaminos City, Pangasinan, given this 19th day of March 2019, Alaminos City, Pangasinan, signed Arthur F. Celeste, City Mayor. Muli, palakpakan po natin ang ating guest of honor and speaker, Sir Mark Ronald Guzman Lambino. Maraming salamat po. Handa na po ba kayong sumayaw? Ready na? Nabitin po ba kayo kanina? Siyempre, dahil ang gabi nito ay para po sa inyo, muli na naman po namin kayong inaanyayahan para po
Sison.